Magandang araw. Sa video presentation na ito, gumamit tayo ng iba't ibang paraan para sa pag-graph ng quadratic functions. Huwag kalimutang i-like ang video at mag-subscribe. Ito ang Husay Sipnayan. Simulan natin sa number 1. f of x is equal to negative 2x squared minus 3x plus 5. Pansinin natin ang ating quadratic function. Meron itong leading coefficient na negative 2. Ibig sabihin, ang ating parabola ay opens downward. Para i-graph natin ito, gamitin natin ang vertex at ang intercepts. Unahin natin ang vertex, ang formula para sa h and k ng vertex. Alam natin, ang h ay equal sa negative of b over 2a. Sa ating function, ang a ay negative 2, ang b ay negative 3, at ang c ay 5. I-substitute natin ang values. Meron tayong negative of negative 3 over 2. Ang a ay negative 2. 2 times negative 2. Ibig sabihin, meron tayong negative 3/4 bilang x-coordinate ng vertex. Ang formula para sa y-coordinate ng vertex o k ay 4ac minus b squared over 4a. Substitute natin ang values. Meron tayong 4 times negative 2 times 5 minus negative 3 squared over 4 times negative 2. 4 times negative 2 times 5 is negative 40. Negative 3 squared is 9 minus 9. 4 times negative 2 is negative 8. Meron tayong negative 49 over negative 8, magiging positive 49 over 8. Ibig sabihin, ang ating vertex ay nasa negative 3/4, 49 over 8, o kaya naman, 49 over 8 ay 6 and 1/8. Sunod naman, solve natin ang intercept. Simulan natin sa x-intercept. Para makuha natin ang x-intercept, sineset natin ang f of x equals 0 o kaya naman ay y equals 0. Kaya meron tayong 0 is equal to negative 2x squared minus 3x plus 5. Nagkaroon tayo ng quadratic equation. Ibig sabihin, kukunin natin ang zeros nitong quadratic equation. Una, i-multiply natin by negative 1, all terms, or both sides of the equation. Meron pa rin tayong 0, 2x squared, plus 3x minus 5. Masosolve natin ang quadratic equation gamit ang factoring. Ito ay product ng dalawang binomial. Ang first terms ay 2x at x. Ang second terms naman ay factors ng 5, 5 and 1. Consider natin ang second term as positive 3. Ang 5 at 2 ay merong difference na 3. Kaya meron tayong 2x plus 5 times quantity x minus 1 equals 0. Kung i-equate natin ang bawat factor sa 0, ang makukuha natin, x equals negative 5 halves o kaya naman x equals 1. Ibig sabihin, ang ating mga x-intercepts ay nasa point, negative 5 halves, 0, at 1, 0. Para sa y-intercept, isineset naman natin ang value ng x as 0. Pansinin kung 0 ang x, negative 2 times 0 squared, 0. Negative 3 times 0 is 0. Ang matitira ay 5. Kaya ang ating y-intercept ay nasa point 0, 5. Para i-graph ang ating quadratic function, i-plot natin ang mga points, vertex, negative 3/4, 6 and 1/8, x-intercepts, negative 5 halves 0 at 1, 0, y-intercept, 0, 5. Unahin natin ang vertex sa negative 3/4, 6 and 1/8.
Sunod ang x-intercepts, negative 5 halves 0. Ang 5 halves ay nasa 2.5, kaya ang negative 5 halves ay nasa negative 2.50. Ang kasunod ay 1, 0. Ang kasunod naman ay ang y-intercept 0, 5. Nasa pagitan ng 4 at 6, 0, 5. Sunod, i-connect natin ang points using a smooth curve na ang shape ay parabola. Ito na ang graph ng ating function. F of x is equal to negative 2x squared minus 3x plus 5. Para sa number 2, gamit tayo ng table of values kung saan mag-a-assign tayo ng mga values for x and then magsosolve naman para sa mga values ng f of x or ang y-coordinate. Sa ating given, f of x is equal to x squared minus 4x minus 7. Mas mapapadali ang pag-assign natin ng values sa table kung kukunin muna natin ang vertex ng quadratic function. Alam natin na ang graph ng quadratic function ay parabola. Kunin natin ang vertex. Ang formula para sa x-coordinate ng vertex or h ay negative of b over 2a. Solve natin. Ang b ay negative 4, so meron tayong negative of negative 4. Ang a ay 1, so meron tayong 2 times 1. Ang x-coordinate o ang h ng ating vertex ay positive 2. Negative of negative 4 divided by 2. Para naman sa y-coordinate ng vertex, maaari nating gamitin ang x-coordinate at i-substitute natin sa mga x ng function. Ibig sabihin, hinahanap natin ang f of 2. Para sa f of 2, meron tayong 2 squared minus 4 times 2 minus 7. 2 squared minus 4 times 2 minus 7. Meron tayong 4 minus 8 minus 7. 4 minus 8, negative 4 minus 7, ang f of 2 ay negative 11. Ilagay natin yan sa ating table at ilagay natin sa gitna. Kaya meron tayong 2, negative 11. Maaari ring makuha ang y-coordinate ng vertex ng quadratic function gamit ang formula na k is equal to 4ac minus b squared over 4a. Pag ginamit ang formula, makukuha rin natin ang k o ang y-coordinate ng vertex as negative 11. Kasunod naman, mag-assign tayo ng iba pang values ng x at mapapadali ito kung nasa gitna ang vertex, i-move lang natin ng 1 point higher ang kasunod na value ng x. So kung meron tayong 2 dito, gamitin natin 3 at 4. Sa kaliwa naman, 1 at 0. Kung ang x ay 0, meron tayong 0 squared minus 4 times 0 minus 7. Ang f of 0 ay magiging negative 7. Kung ang x naman ay 1, kuhanin natin ang f of 1 para sa value ng f of x. Meron tayong 1 squared minus 4 times 1 minus 7. 1 squared is 1. 4 times 1 is 4, or negative 4 times 1 is negative 4 minus 7. Ang f of 1 ay negative 10. So, kung ang x ay 1, ang f of x ay negative 10. Alam natin na ang vertex ay dinadaanan ng tinatawag na line of symmetry ng parabola or ng graph ng quadratic function. At
sa magkabilang side ng line of symmetry ay tinatawag nating merong mirror image na dalawang part ang graph ng quadratic function. Ibig sabihin, kung nag-move lang ito ng 1 point pababa para maging 1 at 0, sa kanan naman nag-move lang ng 1 point pataas, meron tayong 3 and 4. Pag kinuha natin ang x equals 3, ang f of x ay katulad lamang kapag ang x ay 1. Meron tayo ditong negative 10. Maaari mo ring itry or subukan para ma-prove na kapag ang x ay 3, ang f of x ay negative 10, 3 squared is 9, 4 times 3 is 12, 9 minus 12 is negative 3, minus 7, negative 10. Kaya ganun din, susundin na lang natin. Ang x equals 0 at x equals 4 ay merong parehong value ng f of x. If x equals 4, f of x equals negative 7. Kumpleto na ang ating table of values. Ang gagawin natin, ipa-plot natin ang mga points na ito sa rectangular coordinate system. Isa-isahin natin. Unahin natin ang 0, negative 7. 0, negative 7. Kasunod naman, ang 1, negative 10. 1, negative 10. Kasunod ang ating vertex, 2, negative 11. And then kasunod ang 3, negative 10. 3, negative 10. Kasunod, 4, negative 7. 4, negative 7. Kasunod naman, i-connect natin ang mga points na ito gamit ang smooth curve. So, ito na, ang graph ng f of x is equal to x squared minus 4x minus 7. Gawin natin ang graph ng number 3. F of x is equal to 2x squared plus 6x plus 13. Mapapansin natin ang lahat ng terms ng ating quadratic function sa right-hand side ay positive. Alamin natin ang discriminant ng quadratic equation na mabubuo natin kung ang f of x ay 0. Alam natin ang formula ng discriminant ng quadratic equation ay b squared minus 4ac. Sa ating quadratic equation, kapag ang f of x ay 0, ang a ay 2, b ay 6, at ang c ay 13. Substitute natin ang values. 6 squared minus 4 times 2 times 13. Meron tayong 36 minus 104. 4 times 2 is 8 times 13, 104. Ibig sabihin, ang discriminant ay negative 68, which is less than 0. Kapag ang f of x ay 0, ang quadratic equation 2x squared plus 6x plus 13 ay walang real roots. Sunod naman, alamin natin ang vertex ng parabola na nagre-represent ng ating quadratic function. Gamitin natin ang vertex form of the parabola. F of x is equal to, factor out natin ang 2, may iwan sa parenthesis ang x squared plus 3x. Labas natin ang plus 13. Completing the square sa loob ng parenthesis, 3 divided by 2 is 3 halves squared. Meron tayong 9/4. Ang 9/4 ay iminumultiply sa 2, kaya nag-add lamang tayo sa right-hand side ng 9 halves. Magsusubtract tayo ng 9 halves para i-maintain ang balance ng ating function. Isulat natin in factored form ang nasa loob ng parenthesis. 2 times the quantity x plus 3 halves squared plus 13 minus 9 halves. Ang LCD natin ay 2
2 times 13 ay 26 minus 9. I-rewrite natin. Meron tayong 2 times the quantity x plus 3 halves squared plus 26 minus 9, 17 over 2. Ibig sabihin, ang ating vertex ay nasa negative 3 halves, positive 17 over 2, or 8 and 1 half. Mapapansin natin ang vertex ay nasa second quadrant at ang quadratic function ay walang real zeros. Ibig sabihin, hindi ito tatama sa anumang point sa x-axis. Ang parabola ay may positive na leading coefficient. Ibig sabihin, ang parabola ay opens upward. Kaya kailangan na lamang natin ng vertex at ang y-intercept para ma-graph ito. Ang y-intercept ay makukuha natin kapag sinet natin x is equal to 0. Pansinin natin, if x equals 0, 2 times 0 squared plus 6 times 0 plus 13 is equal to 13. Ibig sabihin, if x equals 0, y is equal to 13 at ang ating y-intercept ay nasa point 0, 13. Ito na lamang ang kailangan nating information para ma-graph ang parabola. Ilagay natin sa rectangular coordinate system. Ang vertex ay nasa negative 3 halves, 8 and 1 half. And then, ang y-intercept nasa 0, 13. I-connect natin ang dalawang points na ito gamit ang smooth curve at meron tayong parabola that opens upward. Ito na ang graph ng ating function f of x is equal to 2x squared plus 6x plus 13. Salamat sa panonood. Huwag kalimutang i-like ang video at mag-subscribe. Ito ang Husay Sipnayan.